Takpan natin yung malat. Ayan. Fresh na ba? Ayan. Ito yung problema ko sa mga spoolie. Marurupok sila. Hindi sila matatag. Hindi sila strong woman like me. Tsare. Pwede pang tusok ng fishbowl yan, sis. Oh. Sa tulis niyan. Talagang matutusok ka. Tsare. Hi guys! It's me, gorgeous Bembem, and welcome back to my channel. Hi! It's been a while. 1 week din ako hindi nakapag-upload kasi dumaan yung Holy Week. Yan, wala tayong time mag-vlog kasi nagnilay-nilay muna tayo. Mga seswang kung aswang. Tsare. But today, we're back. Yes, we're back and we're gonna do a makeup look today. It's called Gothic makeup. Sa mga di nakakaalam, yung Gothic makeup is, siguro nakikita nyo na to sa mga tao. Yun nga lang, hindi siya laging sinusuot or hindi siya laging, alam mo yun, hindi siya laging ginagawang style. Basically, yung Gothic makeup is something harsh. Ano yun? Yung alam mo yun, yung pag nakita mo, alam mo naman dito sa Pilipinas, maraming judgmental. Kaya tayong mga babae, tayong mga nagmi-makeup, ayaw natin ng paglabas natin ng bahay ay ang kapal naman niya mag-makeup. Siguro ano siya, alam mo yun, yung gano'n. So today, I decided to make a Gothic makeup kasi wala lang, gusto ko lang. So without further ado, let's move on to the video. As usual, lalagay muna tayo ng skincare. Kahit anong skincare, kung ano yung ginagamit niya, lagay muna tayo. Kasi para maganda yung lapat ng makeup. Last week talaga gusto ko talaga mag-vlog kaso nawalan na ng oras. Once na lagay mo na yung skincare mo, massage mo lang ng konti yung face para maganda yung circulation ng dugo dyan. Tsare! So before we move on with the foundation, maglagay muna tayo ng primer para kumapit yung makeup natin. So yung ginagamit kong primer is itong Careline Blur Stick. Ayan. Next foundation na tayo. For the foundation, we will be using this Revlon Photo Ready. Yan. Lagay mo lang siya. Takpan natin yung malas. Kasi yung Gothic makeup, pale yung yung face mo. Pero pagdating sa lips and eye makeup, medyo harsh. Kumuha lang ako ng beauty blender kasi parang hindi siya nabe-blend ng applicator niya. Yan, dapat maputla. Parang vampire. Ang gagamitin natin for concealer is itong Beauty Glaze in the shade Classic Ivory. Lagay tayo sa under eye. Blend mo ng finger. Iniisa-isa ko siya kasi kapag sinabay ko, mabilis kasi mag-set yung concealer na to. Kaya isa-isang mata lang. One eye at a time. Tara! So, before natin siya iset, maglagay na tayo ng cream contour. Yung gagamitin natin is itong Sculpt Strip Stick. Yan, ng Everbilena. Ito yung may pang contour na, tapos may pang highlight na. So, para pag sinet natin, sabay-sabay na sila. Using a sponge, blend lang natin siya. Unahin muna natin yung base para mabilisan na siya. Next, to set everything together, we will be using this Niche Doll in the shade Gorgeous Salmon. Ayan. Kuha tayo ng sponge, tapos i-dab nyo lang. Kasi itong na to, itong powder na to, hindi lang siya nakakaset, meron din siyang konting coverage. Fresh na ba? Hindi ko sure, sis. Ayan, for the brows, maglagay muna tayo ng brow soap.
mas mabilis at saka mas madaling magkilay kapag maayos na yung pagkasuklay ng buhok ng kilay mo. Ayan. Ito yung problema ko sa mga spoolie, marurupok sila. Hindi sila matatag, hindi sila strong woman like me. Tsare! Tapos kapag nasuklay mo na siya ng ganyan, i-press mo siya ng finger mo. Para tumagal yung tayo niya. Diba? Gusto natin tumatagal yung tayo. Tsare! Gagamitin natin yung pang-fill in natin is itong Beauty Glaze in the shade number 2, Chocolate. Ayan. Kukuha tayo ng konti and then ita-transfer natin siya sa takip para hindi bigla. Gusto ko yung kilay ko pataas. Ang gusto kong kilay ngayon is yung parang ano, parang Regine Velasquez. Ganon. Ganyan. Gusto ko yung mataas pa sa pangarap mo, sis. Diba? Taray. Kabilang kilay naman. Paiba-iba kasi yung mood ko. Minsan gusto ko yung kilay ko medyo... ano lang, kalmado lang. Minsan naman gusto ko yung parang... yung sisindak. Pwedeng pang tusok ng fishball. Pwedeng pang tusok ng fishball yan, sis. Oh. Tulis niyan. Talagang matutusok ka. Tsare. Tapos, yung excess, lagay natin sa under eye. Mga tao kasi, pag nakita nilang harsh yung makeup mo, kung ano-anong iniisip sa'yo. Bago tayo mag-eyeshadow, magtutungkil muna tayo using the same eyebrow product na ginamit natin kanina, itong Beauty Glaze. Ito na rin yung pangtutungkil natin. So, sundan lang natin to. Ayan, guhit ka muna ng pataas na ganyan. Tapos, gawa ka na ng triangle. Dahan-dahan lang. Pagkatapos niyan, i-fill in na natin ito. Manipis lang. So, super nipis lang. Next, eyeshadow na tayo. Kuha ka lang ng bullet brush. Tapos, kumuha ka ng maitim na eyeshadow. Mas maitim pa sa budhi ng kaaway mo. From Autumn Eyeshadow, kukunin natin yung shade na yung favorite natin, Opal. So, itap-tap mo lang siya ng ganyan. Tapos, i-press mo siya. Dahan-dahan lang. I-blend mo lang siya. Kumuha lang ako ng malinis na brush. Tapos, i-blend natin. Tapos maglagay tayo ng beauty mark dito. Ayan. Yan. Time to falsies. Maglagay muna tayo ng konting glue sa ating tungkil. Ganda ko na. Ayan, kuha tayo ng bronzer. Yung contour talaga ang hindi pwedeng kaligtaan. For the lips, mag-iitim tayo ng lipstick. Pero kasi wala kasi akong lipstick na black. So, yung gagamitin ko is itong ulit, yung pinangkilay natin. Kukuha ko ng lipstick na red. Ito, yung the shade Fierce Red ng Ever Bilena. The
Hindi ko alam kung anong pinaglalaban ng lipstick na yan. Pero parang gusto ko pa mag-blush. Paisley. Paisley na ano, gagawin natin siyang blush. Pero hindi pa ganun. Dito lang sa area na to. Press mo lang siyang ganyan. Tapos dito sa nose. Wait lang, sis! Char! Ganda! So guys, this is the final look. Diba? At yan na po nagtatapos ang ating video for today. Sana nagustuhan nyo at nag-enjoy kayo sa panonood. And kung may gusto pa kayong mga makeup look na gusto nyo ipagawa sa akin, kung gusto nyo lang, comment down below. So if you haven't yet subscribed to my YouTube channel, subscribe ka na and click the notification bell down below. See you on my next one. Bye guys! Bye!